So, nandito ako ngayon sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay. Diyan. Good morning! Today is October 6. Yeah. October 6 ngayon at ito yung mga nilabhan ko kagahapon. At ano na siya, tuyo na siya. So, ang gagawin ko dito mga Mars is tutupiin ko siya, okay? Pakita ko sa inyo. Wait lang nga. Hindi nyo nakikita eh. Yan, nakikita nyo na? Dami, di ba? Madami pa to kahapon. Pero kagahapon, kagabi kasi inuna ko na itong mga uniform ng asawa ko. Na-plancha ko na. Ayan. Itong mga uniform niya, puti. Kasi itong mga may mahabang ano kasi malamig na ngayon. So, he's wearing the cold one. The cold one. The long one. Ayan. So, yun. Tapos ito, oh. Tapos yung iba, guys, nasa baba pa. May sampayan dun doon sa baba. So, yung iba, sinampay ko sa baba kasi nga hindi na magkasya dito. So, dito kasi kagahapon nandito rin yung pants. Ayan, yung mga puti. Pati yung pants ng asawa ko na okay na. Naplansya ko na rin siya. Naplansya ko na siya, nalagay ko na dito. Kasi yung gagamitin niya sa work niya. So, inuuna ko talaga yun kasi nga para naman ano, 'di ba? Okay yung lahat. Ay, laglag. Charis. Hindi ba ako nakikita? Yan. Hello. Charis. Laglag party. So, yes, tayo ay magtutupi na ngayon mga Mares. So, yes, naka-ready na yung ayan. Hindi siya naka-focus eh. Naka-ready na yung yung almusal namin. So, yes, morning pa ngayon, maaga pa. Ayan, so, may pinuntahan lang kasi saglit yung aking asawa. So, antay-antayin ko na lang siya tapos kakain kami ng almusal. Habang ako ay nagtutupi-tupi dito. Ayan. Guys, I'm back. Charis. So, yes, ano na ngayon? 3:30 na ng hapon. So, kami ay dumating yung asawa ko tapos kumain na kami ng aming, hindi na siya nagiging almusal, naging brunch na namin siya. So, yun. Tapos ngayon, dahil 3:30 na, iniinit ko yung natira kasi kakain ako. Dahil gusto kong pumunta ng city ngayon. Gusto kong maglakad-lakad. Ayan, gusto kong maglakad-lakad sa city ngayon. At maganda ngayon yung weather, mga Mars. Pero malamig siya, pero mainit. Makikita niyo ba yan sa labas? Ayan, oh. Andiyan pa yung sampayan ko sa labas, oh. Ayan, kasi nga, ayan. Okay na siya. So, kuhanin natin yung aking, oh, di ba? Kain tayo. Ito yung natira namin. Tinamang dami, di ba? Oh. Pero hindi ko yung kakainin lahat, guys. Konti lang kakainin ko dyan. Kasi pwede pa yung kainin sa susunod na araw. Susunod na araw, bukas. Kasi nga, ayan. So, trying not to eat too much rice and carbs. Pero may bread ako. Yan yung bread. Pero, may natirang dalawang sausage. Isa man kasi kinain na sa patatas pa dito. Ayan. So, yun. So, yes. So, nagtulog lang kami sinamahan ko na pala matulog yung asawa ko. Ito parang omelette ko, mga Mars. May gulay ito, may cabbage. Lagyan ko ng konting cabbage, konting lettuce, kamatis, tsaka sibuyas. Sarap. Itlog, ayan. Hi, so ayan, naka-ready na pala ako. Tingnan niyo yung suot ko ngayon. Ayan. So ito, ang haba ng jacket na to. Ayan. So yun. So yes, this is my outfit. Lakad tayo sa city, mga Mars. Ayan. So yun. Titingin-tingin lang ako doon kung ano yung aking makikita. Ayan. So yun. Gusto ko lang maglakad-lakad for today. Itong jacket pa lang ito, guys. Ang bigat nito.
Ayan, ang bigat-bigat nitong jacket na 'to, pero malamig kasi sa labas. So, kailangan ko talaga. So, hindi ako nag-jacket nung jacket ko na makapal na makapal. Kasi ito ano 'to, parang ano lang 'to, leather jacket na ay, basta pero may warmer sa loob, parang ganyan. Warmer! Charis. Ayan, so yes, let's go! Yung aking shoesy. Ayan, so yun lang. Tara! Guys, I am now in the city, as you can see. Tapos, okay na naman pala yung suot ko. Pero parang over. Parang gano'n. Hindi mabigat kasi itong suot ko. Parang itong suot, itong jacket kasi na to guys, parang parang may isang kilo yung bigat. Ganyan, ang bigat niya. Pero kasi okay siya, kasi siya, okay siya sa weather. Kasi malamig. So yun, sasabi ko sa asawa ko, nandito na ako sa city. Kasi, gusto ko lang mag-tipikot mga Mars. Pasok lang ako dito sa DM. Bala kong bumili ng toothbrush. Yun, papalit kami ng toothbrush. Bibili ako ng toothbrush. Pasok lang ako guys. Malapit na ako sa DM. At hindi pwede doon ang video. Yeah. So tapos na ako doon sa DM. Nagpaalam ko sa asawa ko na bibili ako ng kasi sabi ko sa kanya. Kasi lagi siyang nagsasabi na na sabi niya, ang tanda ako na. Ganun siya ng ganun ang tanda daw niya. Sabi ko, sige, pumunta ako ng DM. Sabi ko, bibili ako ng something. Sabi ko, magsi-skincare kaming dalawa. Charis. So, nakabili ako. So, yeah, so maya i-haul ko pagdating sa bahay. So, yung lagayan ko guys, ito yung sa Holy Spirit ng foundation. Diba? Yung 25 years ng school. So, dinadala ko talaga siya. Ito ang dinala ko ngayon para may bag. Kasi nga dito guys, mahal yung mga bag. Tapos syempre may bayad naman talaga yun guys. Kahit naman sa Pilipinas, diba, kung gusto mong bumili. Pero syempre, compare naman dyan tsaka dito, mas mahal talaga dito. So, yes. So ito guys, may bookstore dito. Tingin lang ako. Yung Thalia, pasok lang ako dito. Nandito ako sa Milk Teahan. Nandito ako ngayon sa Milk Teahan. Ang ganda ng nila background. Galing ko lang sa DM. Bitbit ko itong mag ko. Sabi ko, nagala ako punta ako ng milk tea. May milk tea dito guys. Ito ay to. Ang pangalan niya ay Snowy Tea Milk. Siya? Bubble tea made with mango. Kasi purple. Tapos makikita mo sa labas ang mga tao. Ganda. Yung mga bulaklak. Ang bigat-bigat itong ko. Ayan, santayin ko yung milk tea ko guys. Bumili ako ng milk tea. Ay! Oh guys, tapos na ako sa milk tea. May milk tea na ako. Ang pangalan ng milk tea dito guys ay Snowy Tea. Yan, nakabili na ako. Hanap lang ako ng mga upuan dito guys. Tapos uwi ako maya-maya. Mag-milk tea ako habang naglalakad mamaya. So, may mga lamesa dito guys na pwedeng upuan sa park. So, yeah. Wait, dito tayo sa may Galleria banda. Guys, tapos na pala ako dumaan pala ako ng milk tea guys. Tapos nakabili ako kasi available na yung tapioca. Pearl ba? Ganyan. So, nung bumili kasi kami nito, wala. Sabi ng asawa ko, bumalik ako noon, nung last month pa yun. Pero hindi na ako bumalik. Sabi ko, okay na yun kasi nang ininom ko ng taro. So, ngayon ito, milk tea na. So, yun, kaupo na ako dito. Susunod ko na sa kanyang bumili ako. Pakita ko sa inyo pala yung outfit ko. Ano ba ito siyang bigat-bigat kaya nito? Milk tea.
tingin sa akin. Siguro iniisip nila, anong ginagawa ng babae ito? Six na guys. Ano na pala, 6 na ng gabi. Pero ang liwanag pa. Kasi nagdidilim dito guys alas 8. Ayan, pag pa-winter na, talaga nagdidilim. Ganon, so yun. Pahinga-hinga lang ako ng konti. Tapos, aray ko para ako ano. Pahinga-hinga lang ako ng konti. Aray ko. Ba yan? Nalaglag. Ayusin ko lang tong ano ko. Hirap talaga ng nagbibideo ng may mga bit na kung ano-ano. Ito yung pag ko. Ayan, nag-message yung aking kasawa kasi sabi ko sa kanya, bumili na ako ng milk tea. Tatawa yan siya mamaya lang. Pakinggan natin kung ano yung message niya. Guys, walking na ako. Pauwi ng bahay. Ayan. So, pwede naman akong sumakay ng bus, pero gusto ko kasi maglakad kasi ilang araw na akong hindi masyadong walking. So, yes. Kailangan ko rin ito yung walking walking exercise ba. Saka paano na yung mga people dito. Kasi paggabi na ba, wala masyadong people. Kasi yung mga halos yung iba dito guys, sarado na. Ganon. So yun. Ayan. So update ko kayo mamaya sa bahay. At tingnan natin kung ano yung mga napamili natin. Okay. So yun guys. See you sa bahay. Hi guys. I'm home. Nandito na ako. After how many years? Charis. Joke lang sa pagoda. Sa paglalakar. Ang lola nyo. Ang init. Charis. Ang init na sa loob ng Ang init baliktad. Malamig na. Pag naglalakad ako guys, palamig. So paggabi, lumalamig na siya. Ng sobra. So yun lang at pang itong pants ko. So, yes, I'm finally home. At, pakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko sa DM. Ayan, gamit ko pala itong itong root bag ng Holy Spirit. Ayan, so upo tayo dito. Napagod na lola. Napagod ako maglakad. Ano kaya sinasabi ng phone ko mamaya? Mamaya sabihin niyo ng phone ko kung nakailang steps ako, kung na-complete ko ba yung goal, ganyan. So, syempre, may yung cellphone ko na yan eh. Ang daming sinasabi. Charis. Ayan, so. Charis. Okay pa ba ako? Wait lang. Dahil tumating Ayan. Maano yung buhok ko Ayan. So, ang una nating nabili is, bumili ako ng ito. Kinder. Ang tawag dito? Basta mix siya. Ayan. Para kasi ito kay Mr. Rafael. Bukas, dahil magkikita kami. So yun, bigyan lang ko siya ng ganito. Kasi nung pumunta kami ng Toverland, may bit-bit ito yung anak ng friend ng aking jusawa. So tapos, nag-share sila. Tapos nagustuhan niya. So sabi ko, saan niyo po nabili? Tapos sabi niya sa DM. So yun, alam po talaga sa DM kanina to. Ayan, so ito yun. Mix kasi siya. May pretzels, tapos may apple, tsaka may Earthberry. Tama ba pronounce ko? Basta siya, apple tsaka strawberry. Na yung dry ba? Yung parang ginawang chips, ganyan. Tapos bumili ako ng Colgate. Hindi ko alam kung okay itong Colgate na ganito. Itong binili ko yung walang cover, yung walang box, yung walang Kasi mas mahal yung may box dito. Kasi may bayad talaga yung box, no? Mas mahal eh. Ang may box, itong kinuha ko itong walang box. Tapos, bumili ako ng toothbrush namin mag-asawa. So, sabi ko magpapalit kami ng toothbrush. So, pras lang ito. Ano lang to? Hindi naman to masyadong mamahalin ng mga toothbrush. Blue yung kanya, pink yung akin. Ayan. Tapos, sabi ko sa kanya, nagpaalam mo naman ako sa asawa ko. Sabi ko sa kanya, pwede bang bumili ako ng mga pang skincare? Charis. Kasi nga, paano na ba? Pa-winter na, tsaka wala na pati talaga ako. Naubos talaga yung dala ko kasi dalawang buwan naman na ako dito sa mga bit ko. So, naubos na talaga siya. So, ganon. So, wala na akong magamit. Tapos,
sabi ko sa kanya, pwede ba akong bumili ng pang skincare? Tapos sabi ko, pang skincare naman nating dalawa yung bibilhin ko kasi nga, ayun nga, 'di ba? Tapos sabi niya, bakit ka pa nagpapaalam sa akin? Basta pagka kailangan mo, bilhin mo kung anong kailangan mo. Sabi niya sa akin, sabi ko, syempre, kailangan ko pa rin ng approval mo. Ayaw baka mamaya sabihin mo, bumili ako, hindi mo na ako nagsabi. Tapos sabi niya naman, walang problema yun, basta kailangan mo, basta kung anong kailangan mo, bilhin mo. Sabi niya ganun sa akin. So, ayun, bumili ako nito guys, kasi paubos na yung aking wala kasing, sana okay to. Parang katulad din siya ng katulad siya ng, ano bang ginagamit ko ngayon? Selecta, ice cream. Celetec yung ginagamit ko kasi guys na parang ganito, yung parang may mga beads. Ito ay Nivea. So yes, ito na lang nabili ko kasi walang tsaka madaming bumibili nito doon. Tsaka siya, siguro maganda kasi nga to katulad nung parang siya, wash feeling. Yung katulad nung everyday to washing yung basta pang face. Tapos bumili din ako ng L'Oreal. Ayan, yung to. Ayan. Kikita niyo ba? Yung ito kasi yung pang-umaga. May pang-umaga, may pang-gabi. Tapos ito naman yung pang-gabi. Ayan, Diba? Umaga at pang-gabi. Tapos, ipinagpaalam ko talaga to kasi itong pinakamahal. Like, baba natin. Ito ang pinakamahal. Itong serum na ito ng L'Oreal. So, sabi ko sa kanya, okay lang ba bumili ako ng serum? Tapos sabi niya, oo naman, bumili kasi pagkakailangan mo nga, bilhin mo. Sabi ko, mahal siya. Sabi ko, ito kasi pinakamahal. Tapos sabi niya, okay lang yan, okay lang yan, sige, bilhin mo sa kailangan mo. Sabi niya ganun. So, binili ko na siya. Ayan. Tapos, share kami dito. Kasi pwede ito pang lalaki eh. Wala naman sinabi dito pang babae lang. So, sabi ko sa kanya, ayan, nakabili na ako. Tapos, mag-skincare na tayo. Kasi malamig na yung panahon. Lalo na pag malamig yung panahon. Ganun. So, yun. So, hindi lang ako bumili ng hindi ako bumili ng, ang tawag doon? Hindi ako bumili ng cotton or yung, toner. Sabi ko parang hindi naman na yung kailangan. Okay na ito kasi na to eh. May beads ba? Malinis na maigi ang mo dyan. So, yun. Kasi masyadong na, mahal na. Charis. So, yun ang napamili ko mga Marsh sa DM. Itong mga to. Yan. Ouch. Ayan. So, yun. Tapos, nadaanan ko yung tawag ito? Nadaanan ko yung milk, nadaanan. Hindi ko pala din daanan. Sinadya ko talagang daanan kasi gusto kong uminom ng milk tea, di ba? Nakita niyo kanina sa video. Ito siya, So, alam niyo itong milk tea na ito yung dating pero wala lang talaga available kaya nabili ko ng taro. So, yun. Ito siya. So, inuunti-unti ko siya kasi mahal siya, Mars. Ang ito ay 5 euro. O, di ba? I-convert ito sa sa peso. Di ba? Mahal. Lagi ako nag-convert sa peso tapos sinasabihin ako ng asawa ko, ganun talaga dito. Ganun talaga. Kasi nga, nasa nasa Germany ka. Welcome to Germany, sabi niya. Mamahal talaga yung mga bilihin dito kasi sa Pilipinas. Sabi niya ganun. Sabi ko, 5 euro. Magkano lang naman doon sa Pilipinas, di ba? Meron mo kang mabibiling milk tea na wala pang 100 pesos, di ba? So yan. Ito lang yung video natin for today. Ayan, so sana nagustuhan ninyo. Hindi ko na kayo masyadong tutor sa city kasi na-tour ko na kayo noon, di ba? So yun, saka yung mga bawal din mag-video, ganyan. So ingat-ingat din talaga ako sa video kasi bawal talaga mag-video sa mga stores. Ayan, so yun. May mga pailan-ilan lang na, may mga pwede, ganyan. May mga iba talaga na hindi. Ayan, so yun. So that's for today's video, mga mare, mga pare, mga beshi, mga kapatid, mga kamahalan. Ayan, so maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo yung ating video for today. Ayan, so yun. Sana patuloy niyo yung suportahan at patuloy niyo panoorin yung mga videos ko at ang mga darating pa nating mga vlogs. Ayan, so maraming salamat guys for watching. Thank you so much. God bless us all and always smile. Tschüss. Dankeschön.